Hi guys, welcome to my vlog, and for today's video we will do another unboxing. Before we start our unboxing, intro pasok. So, the last time, I did the Ringlight unboxing. So, ano siya, maliit lang kasi siya guys. So, I have here the big one. So, and the longest one. So, I have here the, actually it's 36 centimeters. So, malaki siya. And it has three, ano ba siya, yung lalagyan ng cellphone. So, buksan natin siya guys Kasi yung the last time it was just 26 centimeters, so maliit lang siya. And napakababa. So later, ipapakita ko sa inyo yung una kong in-unbox, kung ano ang kaibahan dito sa bagong i-unbox natin for today. So, yan. So, we will install this one. Kung gaano ba siya kalaki at kahaba. What? This one.
So, ipasok yung, ano, yung bola, bolang crystal. And then, put it here. So, pwedeng, ano, pwedeng tatlong phone. Ilagay mo dito. So, di ba bongga? Yan. So, same. Pasok mo lang siya dyan. Ay, wait. So, ano muna natin siya. Pasok mo siya. And, lock. And super mataas. Mataas talaga siya, like 6 feet. Yeah, 6 feet ang kanyang taas. So, napakataas. Ganyan kataas. So, ito na siya. So, meron siyang ano. Ito yung on. Then, to change the color. So, ito yun. Change the, it has, ano, tatlong kulay siya. Then, decrease the light or the brightness or increase dito. So, tingnan nyo ang kaibahan nung una kong in-unbox, guys. The difference. Tingnan mo yung una. Ito yung unang in-unbox ko, yung maliit. Napaka, ano lang siya. Napaka short. Yan. And the other one. Yung isa. Napakataas, oh. Hanggang, ano na. Hanggang mga, ano siguro ito. 10 feet? Or 9 feet. Kasi, pwede ko pa siyang taasan talaga. Kaso, baka maano na siya ba, doon na sa ibabaw talaga sana. Oh. So, yan ang kaibahan. Ang mataas siya. And then, meron siyang tatlong lalagyan ng gadget. So, iba-ibang kulay niya. Yan. And then this one. And you can decrease the color also. So, that one. Napakataas. Abot na talaga sa sa bubong. Bubong ba yan? Yan, bubong. Oh, tingnan niyo yung isa. Napakaliit. Gamatitoy yung isa, gamatitoy. Yung gamatitoy. Kaya bumili ako ng mas mataas. Kasi ang hirap, guys, pinapatong ko siya sa pinapatong ko siya sa upuan pag ginagamit ko siya. Unlike ditong bago, napakataas. And yan. Diba? Ang kaibahan. And maganda. So, mataas siya. Compared to this one. Ano lang to siya kasi 26 centimeters. And itong maliit, nabili ko siya online. Kaya hindi ko talaga siya na-review ng maayos. Kaya yan. Hindi ko kasi alam anong taas ba. Unlike dito sa bagong binili ko, guys, siya, sa store ko talaga siya binili. And napakamura lang siya. It costs only 1,100. Yeah, ganyan kataas. And na-review ko talaga siya sa store. Kaya nagustuhan ko siya. Yan. And that's all for today's vlog. Thank you so much for watching, guys. Hope you like
the my new ring light for today's vlog. Thank you so much for watching. Don't forget to like and mag-iwan ng comment and bakas sa aking comment section. Thank you so much for watching. God bless you all. Bye!